Ako si Christine Mombilit, taga Barangay Pali, Mandurriao. Bali, ng VSD, ASD, na siya ng buho sa heart. Gin operahan sang May 26 sa may Philippine Heart Center. Kay tungod nga isara ang iyang buho sa iyang heart. Duwa na siya balik kabilog. So, ang mga medical terms sina ang ventricular defect kag basta ASD ang isa. 16 days old sila nga kapid na admit. Tapos dito gin-echo siya mga 1 month siya siguro. Nagtudi-echo kami dito nakita. Yan siya, buho yung heart. Yan, pwede kayo naman at upit. Siyempre, feeling mga buking alagaan mo man sa tiyan mo nga, ang nagka-diferensya man, doon mo na ba? Yan, ang guilt mo bilang nanay, iaraing tapos ang pagkabalo nga, iara siya. Gina-maintenance, ginapalo mo man ang maintenance. Tanan man, hiyambal si doktor, pasibuhan man nga, pasig magsirapa man. Na isa pa lang na mo, ganun sa ulihim, pag-echo na mo liwat, mga 6 months na siguro. 6 months siya, nang dito nakita, nagdubli. Kaya mo na ba lang, nagdubli, ginasunod mo man, ang mga maintenance ko, bulong, dubli man. Dati kasi di ka question ko na, di ka kulang man. Kasi, igaling kayo tanan, may rason man amo na ang sulihi nga, kapila na siya ginospital. Kaapat, 5 gid siguro, gwa sulod ko ng hospital. Nagambala gid ang iyang pediacardio. Nagambala nga pediacardio nga kinahanglan dalon lagi siya sa heart center. Kay kinbasi kay kung gusto sulihi maglala na blai ICU na lang kami kulpit, di na matatapan. Kaya mo na, doon nag-try ko sa may provincial. Kiyambal nila may ara dara nga medical mission nga may mga defects sa heart. Di nagambal ang iya nga doktor, ang pediacardio niya nga hindi ka na magrisko kay pagpapal na niya. Kabala mo dapat dalawin sa heart center. Diyan mo na, siyempre yung kulba mo diamak sumulab lang kuya open heart surgery na iya, diyan mo na bala. Isang dito, timay lang mga gisugpon-sugpon, mga kilala. Basta nga nakilala naman nung nagbuligid dito, bali ang nagbuligid ang director pala ng heart center ng Ilonggo, man kaya mo na natigayon dito ang iyang nga opera. Di after sana nadugayan kami kitungod ang pressure sa iyang lungs ng taas. Kaya muna nga, usually ang iba dito nga pasyente, pag closure after a week discharge, siya yan na siguro mga 2 semana pa pag na-discharge siya tungod na isang pressure sa lungs. Di after sana pag huli namon dire, medyo okay na siya gawa, nang nakahampang siya dani, nagataklas siya. Dahil sa sini naman nataran ko isang isang dump site. Nagbaho pala, nagadapya, diri sa amon, ang baho sa dump site. Dito mo to doon nag-trigger na naman niya ako. Tapos subong oxygen na naman kami, na ako. Di last na September, na-admit na naman siya. Pero di pa siya muna, di ka stable yung mga kondisyon, jadi hapon maintenance niya gigapon. Tapos san auto gin-decrease na pag-hospital siya gin-increase na naman tungod na hapon. Ang oxygen amo na unay gid sa iya siguro kay kung kwaon namo ang iya nga O2 sa tawag nila O2 saturation na ganubo dapat 90
kung sa normal nga tao dapat 95 above. Kung sa case niya mga 90 okay na. Kung kwaon naga 70 plus no siya. So mag-check up gani kami gadalagid. Dala kami portable ng oxygen kay DPT nga wala siya. Sa bulig sa city government paagi kay Mayor Jota III Espinosa. Salamat gid sa financial assistance na ginatag sa akin. Dako gid siya nga pulitin.